It's another happy day in Happy Island of Catanduanes. Welcome back to the vlog, Happy Islanders mga pataba. Eto na nga at ikikwento mo na itong adventure ko sa COGON Hills dito sa barangay Tinago in the municipality of Viga, Catanduanes. This is an emerging tourist site of Viga mga padaba na nag-umpisa lang last March of 2026. Maaga pa nga lang ibumiyahin na ako patungong barangay Tinago mula Viga town proper para hindi pa ganon kainit sa pag-akyat ko. 30 minutes lang ng pagmumotor ay nandun na ako sa site at pagdating ko nga doon ay bumungad na sa akin itong signage na ito bilang umpisa na ng aking adventure for the day. Para sa mga nagtatanong nga pala mga padaba about sa rates, mura lang pala mga padaba ang singilan dito. It will only cost you 30 pesos entrance fee per person at ang tour guide fee is as low as 100 pesos per tour guide. Nag-umpisa na nga mga padaba ang aming maikling trekking patungo sa tuktok ng COGON Hills. Mabilis lang ang pag-akyat dito, 10 to 15 minutes nandun na kami sa tuktok. May 3 sites dito na tinatawag nilang point 1, point 2 at point 3. Habang papunta kayo sa mga sites na ito, lalo mong matutunghayan ang ganda ng lugar at maa-appreciate mo nga ang ganda ng kalikasan. The best ang sunrise view dito mga padaba dahil located nga ito sa eastern part of the island. Pero mga padaba, mas okay na okay kung pupunta ka dito on a full moon dahil after mo masilayan ang sunset sa bahaging kanluran ay makikita mo naman ang buwan na unti-unting lalabas sa dagat sa gawing silangan. Actually mga padaba, ang view na ito ang aking task sa next na balik ko dito kasi talaga namang gagawin ko ito kasama ang mga mababait na tour guide na nakilala ko dito. Maraming salamat nga pala kay Mr. Prince Jeric na anak ng owner ng COGON Hills for accommodating me kasama ang tour guides na sila Kuya Roderick and Kuya Zaldi. I also would like to extend my full appreciation din sa Viga Tourism Office, lalong-lalo na kay Ma'am Ann Odias Torres, ang Municipal Tourism Officer ng Viga sa maayos na coordination na binigay niya sa akin. So eto na mga padaba, ano pang hinihintay nyo? I-rotate nyo na ang cellphone nyo para sa drone shot video ng COGON Hills in Viga, Catanduanes. I am a happy islander, come see my land so fine. We got smiles so light that'll brighten the sunshine. Catanduanes my home, deep culture roots so strong. Join in our laughter dance to our island song. With food that fills your soul, made with love and spice. From ocean's bounty to fields rice so nice. Every meal's a feast, every bite's paradise. Come taste our flavors, leave your troubles behind. On my happy island world, don't move too fast. Every wave a promised memory sure to last. Happy people greet you with hearts open wide. In Catanduanes, come feel the joy inside. From hidden beaches to mountains touching sky, every corner tells a story, makes you wonder why. How we live in harmony with nature's grand design. Find peace and love here under swaying palm lines. Unique origins make this island feel so right. Ancestors whisper tales in the moonlight. Our roots run deep like the ancient mango tree. Catanduanes calling, come one, come see. On my happy island world, don't move too fast. Every wave a promised memory sure to last. Happy people greet you with hearts open wide. In Catanduanes, come feel the joy inside.
So yun mga padaba, isa lamang ang COGON Hills sa gandang meron ng Viga, sa gandang taglay ng Happy Island, Catanduanes. Kaya for more tips on best places to dine, best places to stay, and best places to go in Happy Island, follow Happy Islander TV, your travel companion in Bicolandia and beyond. Ako si AJ Solero, proud Catanduanon, ang inyong Happy Islander.